Chapter 6. You may like him all you want. Hindi naman namin tututulan kung ano man ang mayroon sa inyong dalawa ng apo ko. Masyado nang matanda ang apo ko para pagbawalan sa mga bagay-bagay. Huminto ito sandali at kinuha ang flower crown na hawak ko at marahan iyong ipinatong sa ulo ko. At siya nga pala, salamat sa iyo. Dahil mukhang nakahanap na ng makakatapat ang isa ko pang apong si Hendrix. Pagpasens iyahan mo na at talagang matigas ang ulo ng batang iyon, saad nito sa kamarahang tinapik ang balikat ko. Naiwan lang akong nakatulala roon habang pinoproseso sa isip ko ang sinabi nito. Nang makita ko itong naglalakad pabalik sa rest house ay saka lang ako natauhan. Saan kayo nang galing? Tanong ni Leon sa amin ang kanyang lolo. Lumingon sa akin sandali ang kanyang lolo at tipid na ngumiti. It took her on a garden date. Dahil sa sinabi nito ay napangiti na rin ako. Turned out that the old man is in love with this girl as well. Come on, guys. Hindi naman siya maganda. Nilang nasambit ni Hendrix habang nakasandal sa counter malapit sa kinaroroonan namin. Narinig ko ang mahinang pagtawa ng matandang Sebastian. Ako naman ay sinaman ng tingin si Hendrix. Pinagtaasan niya naman ako ng kilay at halatang naghahaman ng away. Walang paabong dumaan ako sa pagitan ni Leon at ng kanyang lolo para makalapit kay Hendrix. Gulat naman ito nang makita akong naglalakad palapit sa kanya. Subukan mong tumakbo. Sambit ko nang makita ko siyang tumalikod. Napahinto naman siya agad at kinakabahang muling humarap sa akin. Ngumiti ako sa kanya at marahang tumingkayad para maabot ang kanyang ulo. Napapikit pa ito dahil akala niya at sesepakan ko siya. Nang maramdaman niya ang marahang haplos ko sa ibabaw ng kanyang ulo ay dahan-dahan siyang nagmulat ng mata. What are you doing? Nanginginig ang boses nitong tanong. I winked at him. I'm giving you a head pat. Narinig ko ang pagtawa ni na Leon at ng kanyang lolo. Sa hindi kalayuan naman ay natanong ko si Tita Janina at Tito Arnold na nakangiti sa akin. It's as if they were amazed on what I did. Kuya, takot ka ba kay Ate Luis? Lahat kami ay nagtawanan ng tanungin ni Nico si Hendrix. Naglakad papalapit sa akin si Tita Janina at hinawakan ako sa kamay. Let's go eat. Tumango naman ako at sumama na sa kanya. Lumingon pa ako kay Leon at sinenyasan na sumunod na ito. He gave me a smile and a nod. Pagkarating namin sa lamesa ay pinopo agad ako ni Tita Janina. I don't know which one you like, kaya marami akong ipinahanda. Napatingin ako kay Tita. I still can't believe that they're doing this for me. Hindi naman big deal yung ginawa kong pagtulong kahapon. Ginawa ko lang ang sa tingin kong tama at nararapat. Kahit sino naman ay tutulong kapag may nakita itong nohimite na tao malapit sa kanya. Matagal akong tumitig kay Tita Janina. May katabi siyang isang staff na tumutulong sa kanya sa pag-aasikaso ng mga pagkain. Nang umalis ang staff at kami na lang ang naiwang dalawa ay bamantong hininga ako. Ma'am Janina min, Tita Janina. Pwede po ba akong magtanong? Napatingin naman siya sa akin at tumango. Yes, my dear. Nakangiti niyang sambit. Are you doing this because of what I did yesterday? Kasi po kung iyon ang dahilan, gusto ko lang pong sabihin na hindi naman kailangan. Okay na po sa akin kahit simpleng, thank you, lang. Hindi niyo naman po kailangan na paghandaan ako ng ganito. Tita Janina sighed and looked at me. Tinapos niya lang sandali ang kanyang ginagawa saka naglakad palapit sa akin. Marahan niyang hinayla ang upuan na katabi noong sa akin at umupo sa tabi ko. Hindi pa kita gaanong kilala dahil kararating mo lang dito sa El Nido. I know that you're just here because of Richard and Eunice's wedding. I've learned as well that you, your boss and Richard are friends ever since you were in high school. Napalunok ako, wow! In a short span of time that I've been here in El Nido, ganoon na karami ang nalaman niya tungkol sa akin. You knew that much about me. Nahihiyang tanong ko, she smiled apologetically. I had to do that. Sana hindi ka magalit. It's normal for us to hire private investigators. Napangiti ako. It's not a fake smile. Ang totoo niyan, hindi naman ako na-offend. Nakakatuwa nga eh. Akala ko dati ay sa mga Korean drama at teleserye ko lang ito mapapanood. Nangyayari pala talaga ang ganito sa totoong buhay. I hope you're not offended, nahihiyang sambit ni Tita Janina.
Umiling naman ako sa kangumiti sa kanya. Wala naman po akong tinatago, tita. At isa pa, aminado naman po ako na hindi kami mayaman. Payak lang po ang aming pamumuhay. Mahinang tumawa si Tita Janina. Hindi naman yun ang tinitingnan namin sa isang tao. We're just checking if you're harmless. Harmless po ako pagdating sa inyo, kay Hendrix lang po hindi. Mas lalong natawa si Tita Janina sa sinabi ko. No wonder why my son likes you. Napayuko ako at napailing. Imposible yan, tita. Yung hitsura ni Leon na babagay sa mga babaeng kasing level niya sa antas ng pamumuhay. Ngumuso si Tita Janina. Don't tell me you don't like my son. Napayuko ako at napakamot ng batok. Ano bang mayroon sa pamilyang ito? Ang expectation ko ay pagsasabihan akong hindi kami bagay ni Leon sa isa't isa. Guwapo naman po si Leon kaso. Inilapit ni tita ang kanyang mukha sa akin para tingnan ang ekspresyon ng mukha ko. Naglat pa ako nang bigla niyang itakip ang kanyang dalawang palad sa kanyang bibig. Oh my gosh, don't tell me you have a boyfriend already. Umiling ako. I wish, sambit ko sabay tawa. Then why? Humugot ako ng malalim na hininga at marahang umiling. Hindi po kami magtatagal ng boss ko rito sa El Nido. Pagkatapos po ng kasal ni Richard at Miss Eunice ay babalik na po ulit kami ng Manila. Doon po kasi ako nagtatrabaho. Malungkot na tumanggaw-tango si Tita Janina. Nang sunod-sunod na dumating ang mga lalaking Sebastian ay tumayo na siya sa upuan at inasikaso ang kanyang mga anak. Sa kaliwang tabi ko umupo si Leon habang sina Nico naman at ang lolo nila ay nag-aagawan sa bakanteng upuan sa kanang bahagi ko. Lolo, I should be the one sitting beside Ate Luis. Nakangusong sambit ni Nico, lang minuto pa silang nagtalo dalawa hanggang sa walang nagawa ang kanilang lolo. Umupo ito sa tabi ni Hendrix na ngayon ay nakasimangot sa akin. You and my mom talked. Napabilang ako kay Leon nang marinig kong nagsalita siya sa tabi ko. Muntik pa kaming magkauntugan dahil hindi ko inexpect na nakalin pala siya malapit sa akin. Inilayo ko naman agad ang mukha ko sa kanya. Ah oo, tipid kong sagot, hindi na siya nagtanong pa. Mukhang pati siya ay nabigla rin sa nangyari. Nang magangat kami ng tingin ay saka lang namin nakitang nakatingin silang lahat sa amin. Let's eat. Nakahinga naman ako ng maluwag ng basagin ni Tita Janina ang katahimikan. Nagsimula nang magkwento ang kanilang dad na si Tito Arnold tungkol sa mga plano nito sa farm. Dahil in demand ang farm na nila tuwing summer sa mga turista, may plano si Tito Arnold na magpatayo ng mga additional cottages sa dulong parte ng farm. Have you seen the large swimming pool, Luis? Tanong ni Tito Arnold. Agad kong ibinaba ang mga hawak na kubyertos at nilunok ang pagkaing nasa bibig ko. May swimming pool po rito. Malamang resort nga diba? Mahinang sambit ni Hendrix. Ikaw ba ang kausap ko? Tanong ko habang nakataas ang isa kong kilay. Itong batang ito, wala yatang ibang role kundi inisin ako. Sinaway naman siya agad ng kanyang lolo at humingi ng pasensya sa akin ang matanda. Pasensya ka na sa apo ko, Luis. Nako, ayos lang po iyon. Wala naman pong kaso sa akin. Ganoon po yata talaga kapag kulang sa pansin ang isang tao, kahit hindi tinatanong, sumasagot, sarkastiko kung sambit na ang tinutukoy ay si Hendrix. Ngumuso lang ito sa akin. Anyway, yes, may swimming pool dito. After nating kumain, papasamahan kita kay Leon na ikutin ang buong resort. Nakangiting bumaling ako kay Leon. Leon smiled at me, kaya bilasan mong kumain, mahina niyang bulong sa akin. Inabot ng halos isang oras ang pagkain namin. Nag-enjoy ako sa pakikinig sa mga plano nila sa resort. Nalaman ko rin na hindi lang pala ito ang farm and resort na pag-aari nila. Mayroon din silang resort sa Puerto Princesa. Grabe, ang yaman niyo ano? Sambit ko kay Leon habang naglalakad kami sa gilid ng pool. Hindi lang ito basta-basta pool dahil sobrang lawak nito. Pero dahil mukhang malalim ay ingat na ingat ako dahil ayokong mahulog. Ayoko nang maulit yung nangyari sa beach kahapon kaya patanjintingi na lang ako. Ngumiti siya at tumanggaw. Lolo Enrico worked hard to maintain the wealth of the Sebastians. Hindi lang niya i-maintain, pinalago pa niya. Yes, my family is wealthy pero hindi ibig sabihin ay pati ako ay mayaman na rin. Marahan akong bumaling sa kanya. He wasn't looking at me.
Ang kanyang mga mata ay diretsyong nakatingin sa mga nagtataasang puno ng nyog na nakapalibot sa buong resort. "About your age, why did you lie about it?" tanong ko sa kanya nang bigla kong maalala ang kanyang sinabi noong unang beses kami magkita. Tumawa naman siya at diretsyong tumingin sa akin. "You really thought that I was just 23. Termango ako." Kahit sino naman ang sabihan niya yun, paniguradong paniniwalaan siya. "Iyon ang sabi mo eh. At isa pa, mukhang ang bata mo rin." Tumawa siya, halatang aliw na aliw sa sinabi ko. Marahan siyang lumapit sa akin. Napakurap-kurap ako nang bigla niyang inilagay sa likurang ng tainga ko ang mga takas na piraso ng aking buhok na humaharang sa aking mukha. Akala ko ay bibitaw siya agad pero tumagal pa ang titig niya sa akin. At dahil assuming ang puso ko, heto na naman siya ang unti-unting lumalakas ang pagtibok. "Bakit? May dumi ba ako sa mukha? Kunwaring tahong ko para mawala ang kabang nararamdaman ko. Ayokong mahalata niyang Nate tense ako. Ang ganda mo." Nahihiyang umiwas ako ng tingin sa kanya. "Bakit naman kasi ganito si Leon? Walang paabi, bigla-bigla na lang babanat ng ganoon. Huwag kang ganyan, paniwalain pa naman ako." Pabirong saad ko saka nagpatuloy sa paglalakad. "Totoo ang sinasabi ko, Luis. Maganda ka talaga." Marahan akong tumawa. Paniguradong kokontrahin ni Hendrix pag narinig niya iyang sinasabi mo. "Maganda ka nga," pamimilit pa niya. Huminto ako sa paglalakad at humarap sa kanya. "Crush mo ba ako?" Malakas ang loob na tanong ko. Nakita ko ang pagsilay ng ngiti sa kanyang mga labi. Ang kanyang mga kamay ay inilagay niya sa bulsa ng kanyang suot na khaki shorts. "What if I said yes?" Tumawa ako at pabiro siyang hinampas sa braso. Mukhang napalakas yata dahil bigla siyang nawalan ng balanse. Nang makita kong matutumba siya sa pool ay sinubukan kong agapan iyon sa pamamagitan ng paghila sa kanya. Ang kaso, mabigat si Leon. Kaya imbes na mailigtas ko siya ay pareho kaming bumagsak sa swimming pool. Naramdaman ko agad ang pagpulupot ng braso ni Leon sa baywang ko. Mabilis akong yamakap sa kanya. Masyadong malalim ang pool. Hindi maabot ng talampakan ko ang sahig nito kaya sigurado akong lulubog ako kapag hindi ako kumapit kay Leon. "I like you, Luis." Napalunok ako nang marinig ang boses ni Leon sa bandang tainga ko. Ang init ng kanyang hininga ay dama ko sa aking leeg. Unti-unting lumuwag ang pagkakayakap ko sa kanya upang pagmasdan ang kanyang mukha. "Is he telling the truth? We just met each other yesterday." He nodded, isang no. "I think," huminto siya sa sasabihin at diretsyong tumingin sa akin. "I think it was love at first sight." Napalunok ako ng sarili kong laway nang marinig ang sinabi niya. Bumaba ang kanyang tingin sa aking labi. Mas napakapit ako sa kanya nang maramdaman ang unti-unting paglapit ng kanyang labi sa akin. Kusa nang pumikit ang aking mga mata nang marahang lumapat ang kanyang labi sa akin. Pero hindi pa man tuluyang nagtatagal iyon ng makarinig ako ng sigaw sa hindi kalayuan. "Rick Hale, Luis." Napamulat ako at bahagyang lumayo kay Leon nang marinig ang boses ni Sir Troy. Inikat ko ang aking paningin sa paligid at nakita ko itong tumatakbo papalapit sa kinaroroonan ko. "Rick Hale." Gulat nitong sigaw nang makitang nasa pool ako. Nakasunod sa kanya si Richard na nakapamiwang sa hindi kalayuan. "See? I told you. She's safe," sanbit ni Richard. Sinaman niya ito ng tingin. "Safe? Mukha bang safe ang hitsura nitong babaeng ta?" Saad niya sabay turo sa akin. Nang mapansin niyang nakakapit ako sa balikat ni Leon ay sakalang nagpalipat-lipat ang kanyang tingin sa aming dalawa. "Anong nangyari sa inyong dalawa?" Naguguluhang tanong ni Sir Troy habang palipat-lipat ang kanyang tingin sa aming dalawa ni Leon. Alanganin akong ngumiti sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa kanya ang sitwasyon namin ni Leon ngayon. Kasi kapag sinabi kong ako ang may kasalanan kung bakit kami ngayon sa pool, paniguradong pagagalitan ako ng boss kung may pagkamasungit. Napatingin naman ako kay Leon na ngayon ay nakatingin lang kay Sir Troy. Sa paraan ng kanyang tingin sa boss ko ay parang hinuhugusan niya ang pagkatao nito. Paimpol akong humugot ng malalim na hininga saka inisip kung ano ba ang pwede kong sabihin bilang palusot. Nang may maisip akong rason ay tila ba may umilo na bumbilya sa tuktok ng ulo ko. "Ah, Sir Troy, nagsuswimming." "Oo, nagsuswimming kami."
Gusto mong sumali sa amin? Bumitaw pa ako sandali kay Leon para pumalakpak dahil sa excitement ko. Ang kaso, maling desisyon yon dahil agad akong lumubog sa ilalim ng pool. Nakalimutan ko na hindi pala ako hawak ni Leon. Naramdaman ko agad ang pagpulupot ng braso ni Leon sa biwang ko. Epic fail! Ano baan? Naihilamos ko ang aking palad sa aking mukha. Nakakainis. Pagtingin ko kay Sir Troy ay nakataas lang ang kilay nito sa akin. Swimming ha! May bahid ng pang-aasar ang kanyang tono nang sabihin niya iyon. Ngumuso ako saka tumingin kay Leon. Salamat, pabulong kong sambit. Tumango naman siya sa akin. Nang makita kong naglahad ng kamay si Sir Troy sa akin ay napatingin ako sa kanya. Leon ignored Sir Troy's hand. Ay nalalayan naman ako ni Leon hanggang makarating kami sa mababaw na parte ng swimming pool. Pag-ahon ko ay mabilis akong napayakap sa sarili ko. Sa hindi kalayuan ay may dalawang staff na tumatakbo patungo sa amin na may dalawang towel. Pagkarating nito sa aming kinatatayuan ay inabot sa akin ng babaeng staff ang towel. Ganon din ang ginawa ng isa pang staff kay Leon. Leon thanked the staff at sinabing pwede na silang bumalik sa loob. Leon put his towel on his shoulder. Kinuha niya ang towel sa kamay ko at hinawakan niya ako sa magkabilang balikat. Ipinosas yun niya ang towel sa ulo ko at marahang pinunasan ang buhok ko. Hindi ko maiwasang pagmasdan ng kanyang maamong mukha habang ginagawa niya iyon. Bigla ko namang naalala ang nangyari kanina sa tubig. Agad akong napahawak sa aking labi. Nahalikan ko siya. Nang makita niya ang ginagawa ko ay ngumiti siya sa akin. Marahan pa niyang kinurot ang pisngi ko nang dam ako roon ang kanyang kamay. Iherm. Sabay naman kaming napalingon ni Leon kay Sir Troy na nakatingin lang sa amin. Naglakad papalapit sa kanya si Richard at inakbayan siya. Bro, matanda na yang si Luis. Kaya niya na ang sarili niya. Bumalik na tayo. Nag-text na sa akin ni Eunice. Hindi pinansin ni Sir Troy ang sinabi ni Richard. Naglakad ito patungo sa amin at mabilis na hinawakan ang braso ko. Bago pa man niya ako tuluyang mahayla ay hinawakan naman ni Leon ang kabilang braso ko. Wow naman! Feeling ko ngayon ang ganda-ganda ko para pag-agawan ng dalawang gwapong lalaki. Bro, hayaan mo muna mag-enjoy rito si Luis. Mahinang sambit ni Richard. No, Rick Hala Luis, let's go now. Napapikit ako ng mariin. Hindi ko alam kung ano ang gagawin o sasabihin sa kanya. Nag-e-enjoy pa ako rito sa farm dahil ngayon lang ako nakapunta rito tapos bigla siyang magyayaya na umuwi. Luis will stay here. Ihahatid ko naman siya mamaya pa uwi. Nakataas ang isang kilay ni Sir Troy na bomb aling kay Leon. Bale wala namang sinalubong ni Leon ang mga tingin ni Sir Troy. May event pa sa hotel mamaya. Napabuntong hininga ako. Ang aga pa para umuwi Sir Troy. Alas dos pa lang oh. Saad ko saka ipinakita sa kanya ang orisa suot kong wristwatch. Mabuti na lang talaga at waterproof ang relong binili ko. Tama si Luis, Troy. Umuwi na tayo. Marami akong chicks na ipapakilala sa'yo roon. Hayaan mo na yung best friend mo, sambit ni Richard saka hinayla papalayo sa amin si Sir Troy. Nakahinga naman ako ng maluwag nang makitang nakalayo na sila sa amin. Nang lumingon ako kay Leon ay kita kong nakatitig pa rin siya kina Sir Troy. Inayos ko ang pagkakabalot sa akin ng towel ko. Sorry ha. Hindi ko talaga sinasadya na may tulak ka sa pool. Leon smiled at me and nodded. Wala iyon. Basa ka rin naman kaya quits lang din tayong dalawa. Alanganin akong ngumiti sa kanya. Inaalala ko ang hitsura ko ngayon baka mukha na akong top mole. Wala pa naman akong dalang compact mirror, okay lang ba yung hitsura ko? Tanong ko sa kanya habang inaayos ko ang buhok ko. Hindi ba mukhang pugad ng ibon ang ulo ko? I mean, baka magulo yung buhok ko. Marahan siyang natawa saka umiling. Maganda ka pa rin. Sinimangutan ko siya. Hindi ko alam na bolero rin pala itong taong ito. Bakit ang sama ng tingin mo sa akin? Natatawang tanong niya sa akin. Sa bolero, saad ko sa kanauna nang naglakad sa kanya. Narinig ko pa siyang tumawa bago humabol sa akin. Pagbalik namin sa rest house ay gulat ang reaksyon ng mga magulang ni Leon nang makita nila ang hitsura namin ngayon. Naglakad palapit sa amin si Tita Janina. Anong nangyari sa inyong dalawa? Bakit basang-basa kayo? Tanong ng kanyang ina. Did you play in the water? Manghang tanong naman ni Nico.
Tumayo naman si Hendrix at naglakad patungo sa tabi ng mami niya. "Nico, our brother doesn't play in the water. For sure nalaglag kayong dalawa sa pool. Tama ba ako?" Inalis ni Leon ang towel sa katawan niya at ibinalot iyon sa akin. "Accident happens all the time, you know." Aniya saka tinawag ang isang staff. May ibinulong siya rito at maya-maya ay inalalayan ako ng staff papalabas ng rest house. Bago ako tuluyang makaalis ay narinig ko pang muling nagtanong si Tita Janina sa kanya. Marami kaming cabin dinaanan ng staff hanggang makarating kami sa isang cabin na mas malaki kumpara sa karamihan. "Nandito na po tayo, ma'am." Ang sabi po ni Sir Leonel ay hintayin niyo na lang daw po siya rito. Saad ng staff. Nang magpaalam ito sa akin ay agad naman akong tumango. Dahil wala pa si Leon ay nagdesisyunan kong maglakad akad muna sa paligid. Sa likuran ng mga cabin ay may fence na naghihiwalay sa hilera ng mga puno. May screen rin na malilit ang butas na nagsisilbing bubong ng mga cabin. Ito ang nagsisilbing tagasalo ng mga dahon para hindi na bumagsak sa lupa. Mautak yung nakaisip nito, at least hindi sila mahihirapang magwalas araw-araw. Pag-uwi ko pala ganito ang gagawin ko sa garden namin. May mga puno kasing nakapalibot sa bakuran namin. Kapag natutuyo ang mga dahon nito ay bumabagsak sa lupa at nagiging kalat. Napansin ko ring nahihirapan si Mama na magwalas araw-araw. Sa palibot ng bawat cabin ay mayroong mga halaman na magaganda ang disenyo. Ang hilig talaga ng pamilya ni Leon sa halaman. Araw-araw kaya itong nadidiligan. "Anong tinitingnan mo riyan?" "Ay, kalabaw." Napahawak ako sa dibdib ko dahil bigla-bigla na lang nagsasalita si Leon sa likuran ko. "Nagulat ba kita?" tanong niya. Inismiran ko siya. "Hindi. Napasaya mo ako," pambabaro ko sa kanya. Tumawa naman siya. May kinuha siyang susi sa kanyang bulsa at lumapit sa pintuan ng cabin para buksan iyon. Nang bumukas iyon ay tumingin siya sa akin. "Pasok na." Maang akong napatingin sa kanya. "Bakit ako papasok? Anong gagawin ko sa loob ng cabin na iyon?" Ang akala ko ay kukuha lang siya ng damit na pwedeng ipahiram sa akin tapos babalik na rin kami sa rest house. "Bakit ako papasok?" kinakabahang tanong ko. Imbes na sagutin ako ay lumapit siya sa akin at hinawakan ang kamay ko. Mabilis niya akong hinaila papasok ng cabin. "Wala akong gagawin sa'yo." Tatawa-tawa niyang saad. Nang makita ko ang loob ng cabin ay namangha ako. "Sa'yo to?" tanong ko habang inikot ang aking paningin sa buong kwarto. Maliit lang siya tingnan sa labas pero sa loob, spacious siya. May couch doon, sink, CR at may maliit pang cabinet na may lamang libro. "It's actually my cousin's cabin here tuwing papasyal siya rito." Tumango naman ako. "Your cousin is a girl?" tanong kong muli nang makita ang closet na may lamang damit ng mga babae. Bigla naman akong may naisip kaya mabilis akong humarap sa kanya. "Pinsan mo ba talaga ang tumutuloy rito o babae mo?" nakangising tanong ko. Nakaturo pa ang hintuturo ko sa kanya at hinihintay siyang sagutin ang tanong ko. He just smiled and shakes his head. Marahan niyang hinawakan ang kamay ko at tumitig sa mga mata ko. "Wala akong babae, Luis." Napalunok ako nang makitang sobrang lapit namin sa isa't isa. "Ah, yung damit," biglang sabi ko. Inalis niya naman ang tingin sa akin at bumaling sa closet. Naglakad siya patungo roon. "Do you wear dress?" Natahimik naman ako. Ang totoo niyan, hindi talaga ako mahilig magsuot ng dress. Nasanay ako sa pants o hindi kaya slacks. Pero art pa ba ako ngayong giniginaw na ako? "Pwede na yan," sagot ko. Pinalapit niya ako roon para mamili ng dress na pwede kong suotin. Habang namimili ng damit ay napaisip ako, may available rin kaya na underwear doon. Basa rin kasi yung sa akin. Leon, may ano ba? Tuldok-tuldok panipik. Hindi ko maituloy ang sasabihin ko dahil nahihiya ako kay Leon. "Ano, Luis?" Napayuko ako at napakamot sa batok. "May available bang unused na ano?" Hinihintay niya kung anong sasabihin ko pero hindi ko talaga masabi. Kung sana babae lang itong si Leon. Ang kaso ay lalaki siya. At natural na nakakahiya kung sakaling magtatano ng ako kung may pantry at bra bang pwedeng gamitin. "Ano, may available bang underwear?" Mabilis na sabi ko saka itinakip ang aking dalawang palad sa mukha ko at tumalikod sa kanya. Narinig ko ang kanyang mahinang pagtawa. "Yes,
My cousin, Gina always leaves unused underwear on her drawer. Minsan kasi ay nagsasama siya ng mga kaibigan niya rito para mag-swimming. Nakahinga naman ako nang maluwag nang marinig iyon. Ipinagpatuloy ko na lang ang pagpili ng damit. Nang makita ko ang isa-isang bistayda na umaabot hanggang kalahati ng aking binti ang sukat ay kinuha ko na ito. Kulay puti iyon at ang manggas ay hanggang siko. Mas mukha itong formal kumpara sa ibang bestider revealing kapag sinuot. Leon opened the drawer and he let me choose which underwear I would like to take. Nang makapili na ako ay mabilis akong pumasok sa CR para makapagbihis na. Nang maamoy ko ang mga sabon ay parang nangganyo akong maligo. Bumantong hininga ako saka umiling. Sa hotel na lang ako maliligo mamaya kapag nakabalik na ako. Pagkatapos kong magbihis ay sinuklay ko na ang buhok ko. Nang sa tingin kong ayos na ang hitsura ko ay saka ako nagdesisyong lumabas ng banyo. Napatayo naman agad sa couch si Leon nang makita ako. Matagal siyang napatitig sa damit ko. Na-conscious naman ako dahil hindi ko alam kung bagay ba sa akin ang suot kong damit. Okay lang bang tingnan? Hindi ba masagwa tingnan? Alang in ang tanong ko. Umiling siya at ngumiti. Bagay sayo. Tumanggaw naman ako. Bago kami umalis ng cabin ay nag-anong pa ako kung may available bang paper bag doon para doon ko na lang ilagay ang nabasa kong damit. Pero dahil wala ay iniwan ko na lang ito roon. Ang sabi naman niya ay papalabhan niya ang damit ko kaya pumayag na ako. Hassle din naman magbitbit kaya ayos lang. Pagkabalik namin sa rest house, lahat ng naroon ay napatingin sa akin. Ate Luis is so pretty. Mahinang sambit ni Nico. Tumanggaw naman sa kanya ang kanyang mga magulang pati ang kanyang lolo Enrico. Mukhang babae ka rin pala kapag nagdress ka. Sambit ni Hendrix. Kahit kailan talaga may nasasabi itong batang ta. Is this Gina's dress she's wearing anak? Tanong ni Tajanina kay Leon. Leon nodded at her mom. Wow! Bagay na bagay sa iyo hiha. I'm sure kung nandito ang pinsan ni Leon at nakita niyang suot mo ang damit na siya mismong ang gumawa ay paniguradong matutuwa iyon. Maang akong napatingin sa suot ko. Sariling gawa po ito ng pinsan ni Leon. Tita Janina nodded. Mabilis siyang naglakad patungo sa mesa para kunin ang kanyang fane at lumapit Emily sa akin para kunan ako ng litrato. Ipapakita ko ito sa kanya. Matagal nang naghahanap ng magmo-model ng gawa niyang damit si Gina. Nako, kapag nakita niya ito for sure matutuwa ang batang iyon. Baka nga umuwi yun agad pagkatapos umattend ng fashion event sa New York. Napangiti na lang ako. Puro compliment yata ang natanggap ko sa mga magulang ni Leon ngayong araw. Do you want to go back to the hotel already? Gusto ko mang manatili pa rito sa farm, pero dahil may event mamayang gabi at kailangan ko pang asikasuhin ang boss ko ay kailangan ko nang bumalik. Tumanggaw ako sa kanya. Let's go then. Salamat, sabi ko kay Leon pagkahinto ng sasakyan niya sa labas ng hotel. Ngumiti siya at tumanggaw. Yumuko ako dahil hindi ko na alam ang sasabihin ko. See you later. Napaangat ako ng tingin sa kanya. Later, pupunta siya sa event. Pupunta ka sa pre-wedding event. Gulat na tanong ko. He chuckled and gave me a nod. Bakit ko pa nga ba kasi tinanong? Kung invited ang mommy niya, for sure siya rin. Isa pa, sikat sila rito sa El Nido. Kung ako rin naman ang ikakasal tapos kaibigan ko ang kanilang pamilya, iimbitahin ko rin sila. Asya nga pala, itong damit na pinahiram mo sa akin, lalaban ko mamaya para maisauli ko sa iyo bukas after ng wedding event ni na Richard at Miss Eunice. Umiling siya at marahang dumukwang palapit sa akin para kalasin ang seatbelt. Hindi na. Hindi pa naman nasusuot iyan ni Gina. Consider that as my gift to you. Pero hindi naman sa kanya to. Bakit siya ang magbibigay sa akin? Hindi ba dapat ay pinsan niya ang magtibibigay sa akin noon? Sure ka? Hindi ka ba papagalitan ng pinsan mo? Nag-aalalang tanong ko. Siyempre naman no. Baka mamaya pag-awayan pa nila ang tungkol sa damit na ito. Maraming damit si Gina. And one more thing, Gina doesn't wear dresses she made. Kaya sure ako na ayos lang. Salamat, Leon. Bababa na sana ako ng kanyang sasakyan nang bigla akong may naalala. Huminto ako at bumalik sa pagkakaupo at humarap sa kanya. Okay lang ba talagang tawagin kitang Leon? Ang sabi kasi ni Richard hindi ka raw pumapayag na tawagin ng ganoon basta-basta. Aliw na tumawa si Leon at pinagmasdang mabuti ang mukha ko.
Tim sure na okay lang na tawagin mo akong Leon. Aniya. He bit his lower lip para pigilan ang ngiti sa kanyang mga labi. Sure na. Ayaw mo ng Leonel. Akio. Sure na yan ha. Paano mo nalaman ang pangalan ko? Natigilan naman ako at dahan-daang bumaling sa kanya. R. Richard told me, nauutol na sambit ko. May halong pang-aasar ang tingin na ibinibigay niya sa akin kaya nagpaalam na ako sa kanya. Mabilis akong naglakad at hindi na lumingon pa sa aking likuran. Pagpasok ko sa mismong lobby ng hotel ay napansin kong marami ng tao roon. Lahat sila ay napatigil sa kani-kanilang ginagawa at bumaling sa akin. Nahiya naman ako at marahang naglakad patungo sa elevator. Louis. Huminto ako nang marinig ang boses ni Richard. Shard. Ganting bati ko sa kanya. Paimple akong napatingin sa mga tao na ngayon ay nagbubulong-bulungan na. Nakangising pinasadahan ni Richard nang tingin ang suot kong damit. Wow, Louis. Ngayon lang kita nakitang nagsuot ng dress, nilang nasambit niya. Pinanangkitan ko siya ng mata. Nako ha, kung aasarin mo lang ako, please lang, huwag mo nang ituloy. Ngumisi lang siya at naglakad patungong elevator. Sumunod naman ako sa kanya. He gave you that dress? Tanong niya. Tumango naman ako. Dress daw na gawa ng pinsan niyang ang pangalan ay Gina. Sagot ko. He nodded as he walks inside the elevator. Gina ha? Oo. Gina ang name. Kilala mo ba? Curious na tanong ko. He laughed at me. Who wouldn't know her? She's one of the best designer here in El Nido. Siya rin ang gumagawa ng mga gown ng mga kilalang artista na umaattend ng awarding sa ibang bansa. Nakinig lang ako sa kwento ni Richard. Sinabi rin nito na si Gina Sebastian Martin ang gumawa ng gown ni Eunice. Kung nandito lang siya, paniguradong i-attend yun ng kasal namin, kaso masyado siya busy. Ganoon naman ang mga talented at mayayaman, palagi silang busy. Minsan napapaisip ako, swerte pa ako sa lagay na ito dahil kahit papaano ay nakakapagpahinga ako. Hindi man ako mayaman, masaya naman ako sa buhay ko. Hindi rin ako gaanong nag-stress dahil trabaho ko lang naman ang iniisip ko at ang boss kong minsan ay masungit. Off you go, saad ni Richard nang bumukas ang pinto ng elevator. See you later, sabi ko saka kumaway pa rito. Pagsara ng elevator ay bumantong hininga ako at naglakad patungo sa kwarto na tinutuluyan namin ni Sir Troy. Kinuha ko ang aking spare key sa bag ko at marahang binuksan ko iyon. Naabutan ko si Sir Troy na tahimik na nagbabasa ng libro sa couch habang ang kanyang laptop ay bukas at nakalagay sa lamesa sa kanyang tabi. Kumusta ang date niyo? Kumuno ang noo ko sa tanong niya. Date. Ibinabay niya ang hawak na libro at sinaman ako ng tingin. Sinalubong ko naman ang kanyang tingin. Paanong naging date iyon, kasama naman namin ang pamilya ni Leon. Hindi iyon date, paglilino ko. Marahan akong naglakad patungo sa couch at uupo sana roon. Ang kaso, mabilis niyang ihinarang ang kanyang paa. Uupo ako. Hindi niya ako pinansin at ibinalik niya ang atensyon sa kanyang binabasa. Sinaman ko siya ng tingin at inis na hinampas ang kanyang paa. Aray, reklamo naman niya. Paupo sabi, kapag hindi mo inalis yang paa mo, puputulan ko yan. Pananakot ko sa kanya. Mukhang hindi naman siya natinag at mas lalo pang ini-stretch ang kanyang paa para wala talaga akong maupuan. Bakit ka ba bumalik dito? Dapat doon ka nalang tumira. Bagay na bagay kayo. Kung nakamamatay lang sarcasmo, paniguradong bumulagta na ako sa sahig. Dinaig niya pang boyfriend ko kung makapagsalita. Napangisi ako nang may biglang maisip. Nagseselos ka ba? Tanong ko at pinimiwanggan siya. Napaawang naman ang kanyang bibig nang marinig ang sinabi ko. Tandang pananong, saan naman nang galing yang tanong mo? Bangag ka ba o gutom? Kung ano-anong pumapasok sa isip mo, aniya pero hindi makatingin sa akin ng diretso. Ngumisi ako, sa ilang taon nating magkaibigan, hindi ka umarte sa akin ng ganyan. Sabihin mo na Daniel, nagseselos ka ba? Sinaman niya ako ng tingin. Hindi niya sinagot ang tanong ko. Bumangon siya mula sa pagkakaupo sa couch. Ikaw na umupo riyan, saad niya saka tumalikod na sa akin. Nginisihan ko siya saka mabilis na umupo sa couch. Inilapag ko ang aking bag sa lamesa katabi ng kanyang laptop. Sandali akong napatingin doon at nakitang may nag-pop up na message. I squinted to clearly see who is it.
Nang mabasa ko ang pangalan ng nag-chat sa kanya ay naitakip ko ang aking palad sa aking bibig. Chatmate mo si Gina Martin. Mabilis na tanong ko sa kanya. Patakbo siyang naglakad patungo sa lamesa at hinablot agad ang kanya laptop. Privacy Luis, please. Mapangasar na ngumiti ako sa kanya. Alam mo bang itong damit na suot ko ay gawa niya? Magpinsan sila ni Leon. Lumingon siya sa akin at pinagtaasan lang niya ako ng kilay. Oh right. Of course he knew it. Ano pa nga bang aasahan ko eh maimpluwensyang tao ang boss ko. Pabagsak kong inihiga ang katawan ko sa couch. Wala naman akong ginawa ngayong araw pero pakiramdam ko pagod na pagod ako. Don't you dare sleep, Rick Hela. Alas 5 dapat nakahanda na tayo. Alas 4 na, paalala niya sa akin. Ngumuso naman ako at tumitig sa kisame. What just happened in the entire morning is like a dream to me. Who would have thought that everything seems to be interconnected? Para pinagdugtong-dugtong na kwento ng mga karakter sa isang istorya. Nang maalala ko ang nangyari sa amin ni Leon sa pool kanina ay agad na dam ako ang daliri ko sa aking labi. Bigla namang nag-pop up sa isipan ko ang nangyari sa amin ni Sir Troy kagabi. Umayos ako ng pagkakahiga. He's currently busy typing on his laptop. Posible bang wala lang talaga iyon? Matatapos na ang araw pero hindi pa rin niya bini-bring up sa akin ang topic na iyon. Baka nga wala lang sa kanya. Kung sa bagay, mas mabuti na ring hindi palakihin ang nangyaring iyon. Mukha namang hindi niya sinasadya. Gusto mo ba ang lalaking iyon? Ham! Gulat na tanong ko nang marinig ang sinabi niya. May gusto ka ba kay Leonel Sebastian? Inalis ko ang aking tingin sa kanya at muling napatitig sa kisame. May gusto nga ba ako kay Leon? Ano ba ang basehan para malaman mong gusto mo ang isang tao? The last time I liked someone was way back when I was high school. Si Millard at Richard lang naman ang nagustuhan ko noon at na-realize ko na yung pagkakagusto ko sa kanila ay masyadong mababaw dahil nga teenager pa lang ako noon. Iba na ngayon dahil 27 na ako. Kapag ba kinakabahan ka kapag nakikita mo ang isang tao, ibig sabihin gusto mo siya. Tanong ko kay Sir Troy. Tumingin naman siya sa akin ng seryoso. Ganoon ba ang nararamdaman mo kapag nakikita mo siya? Marahan akong tumango, ibig sabihin noon maggusto ka sa kanya. Ngumiwi ako, kinakabahan din ako kapag nakikita kita eh. Paano ba yan Sir Troy? Muli siyang napahinto sa ginagawa at tumingin sa akin. Kinakabahan ako kasi ang dami-dami mong pinapagawa sa akin. Pakiramdam ko talaga hindi mo lang ako sekretarya. Feeling ko, isa na akong alila. Sumimangot naman siya sa sinabi ko. Mabuti na lang talaga malaki ka magpasahod. Huwag kang magulo riyan at baka bawasan ko ang sweldo mo. Tumawa ako at saka bumangon mula sa pagkakahiga sa couch. Pumunta ako sa cabinet para kunin ang slacks at long sleeves na isusuot ko mamaya sa event. May plancha ba rito? Tanong ko kay Sir Troy. Sumama bigla ang kanyang tsura nang makita ang damit na inilabas ko. Pre-wedding event tapos long sleeves at slacks. Busan got ang mukhang tanong niya. E ano ba dapat? Gusto mo bang mag-gown ako? Oh come on, Mr. Perfect. Wala akong ibang available na damit. Hindi niya na ako pinansin. Tumayo siya at pinindot ang intercom ng kwarto. Can you bring flat iron here in our room? Yes. Yes, please. Thank you. Hindi pa man nagtatagal ay may kumatok na sa pintuan namin. Sinenyasan niya akong puntahan iyon. Pagbukas ko ng pinto ay bumungad sa akin ang isang babaeng nakasuot ng uniform. Hawak nito ang isang tray na may lamang box sa ibabaw. Will it be okay kung yung box na lang ang kukunin ko? Tanong ko rito, nakangiting tumango ang babaeng staff bago nagpaalam sa akin. Umusad ka kung ayaw mong mapaso ng plancha, utos ko sa kanya. Tinupi ko ng maayos ang kumot at ginawa iyong sapin ng damit ko. Kailangan ko lang alisin ang pagkakagusot ng damit ko. Hindi rin naman ako nagtagal sa aking ginagawa. Pagkatapos ko ay hinugot ko agad sa saksakan ang cord pagkatapos ay inilagay iyon sa isang tabi. Tingin mo, okay na? Tanong ko kay Sir Troy. Hindi siya tumingin sa akin. He just waved his right hand as if telling me not to bother him. Okay, mabilis naman akong kausap. Hindi ko na siya inabala pa sa kanyang ginagawa. Nauna na rin ako maligo at pagkatapos ay nagbihis na rin. Paglabas ko ay nagtatrabaho pa rin siya.
Nakatapos na ako sa pag-aayos at naihanda ko na rin ang mga gamit ko na dadalhin pero naroon pa rin siya sa kama at nagtatrabaho. Nang biglang may kumatok sa pinto ng aming kwarto ay nagkatinginan kami. "Are you expecting someone to come?" I asked. "That's the exact question I want to ask you right now." Umiling naman ako. Baka nagkamali lang ng kwartong kinatok. Tumayo ako sa couch at naglakad patungong pintuan para pagbuksan ang nasa labas. Mabilis akong napaatras nang makita kong si Leon ang nasal abas. Nakabihis ito ng beach attire. Simpleng floral polo shirt at khaki shorts at Adidas na slides. "May kailangan ka?" kinakabahang tanong ko sa kanya. Ngumiti naman siya at itinaas ang hawak niyang paper bag. "I just brought your clothes." Malinis at tuyo na rin ito. Marahan ko yung kinuha sa kanyang kamay. "Salamat, Leon," nahihiyang sabi ko sa kanya. "Rick Hala, sino iyan?" Nanlaki ang mga mata ko nang biglang magsalita si Sir Troy. Lang sandali pa ay naglakad ito patungo sa pinto. Parehong kumunot ang noo nilang dalawa nang makita ang isa't isa. "Magkasama kayo sa iisang kwarto." Humugot ako ng malalim na hininga at tumango. "Ano kasi wala na kasing, yes, magkasama kami sa isang kwarto." "May problema ba roon?" Agad na putol ni Sir Troy sa sasabihin ko. Bahagya namang natigilan si Leon sa sinabi ni Sir Troy. "Wala na kasing available na room. At isa pa, wala namang kaso sa amin iyon. Best friend ko siya mula bata pa lang kami." Dahil sa bilis ng pagsasalita ko ay hiningal ako bigla. Nakatingin lang silang dalawa sa akin. "Sir Troy, bumalik ka na doon at please lang, mag-asikaso ka na," saad ko saka pinagtulakan siya pabalik sa loob. "Sorry ah," nahihiyang sabi ko kay Leon. Tipid siyang ngumiti. "Sige, aalis na ako." Akmang hahakbang na siya para tumalikod nang bigla kong hawakan ang kanyang braso. Napatingin siya sa kamay ko kaya naman agad akong bumitaw sa pagkakahoak sa kanyang braso. "Saan ka pupunta?" "Sa venue." "Talaga, ako rin. Okay lang ba kung sa'yo ako sumabay? Kapag hinintay ko pa kasi ang boss ko, baka wala na akong maupuan mamaya sa venue." Ngumiti siya sa akin at tumango. Nakahinga naman ako ng maluwag. Mabilis akong bumalik sa loob at nagmadali sa pagkuha ng sling bag ko. "Sir Troy, una na ako." Sigaw ko rito. Hindi ko alam kung narinig ba niya ako. Medyo malakas kasi ang tunog ng shower sa CR. "Bahala na, basta nagpaalam ako." Marahan kong isinara ang pinto ng kwarto namin. Paglabas ko ay nakita kong nakasandal sa wall si Leon. Tahimik akong naglakad patungo sa kanya. Nang makita niya ako ay umayos siya ng tayo. We were both silent while we are walking towards the venue. Marami ng tao roon nang makarating kami. "Leonel." Napalingon si Leon sa matandang babaeng bumati sa kanya. Lahat ng mga tao roon ay napalingon sa gawi namin. Para talaga siyang artista rito sa lugar nila at lahat ng mga tao ay tuwang-tuwa na makita siya. Lumapit ang babae sa amin at bumeso kay Leon. Agad namang lumipat ang atensyon nito sa akin pagkatapos kumustahin si Leon. "Who is this heel?" Puno ng kursyosidad na tanong ng babae kay Leon. Hinawakan ni Leon ang kamay ko na talaga namang ikinagulat ko. "She's Rick Hala Luis Dizon, the woman I like," aniya sa matandang babae.